tagpi-tagping mga trapal at nasa sakahan. Ganito ang kalagayang inabutan ng news team sa 3 pamilyang nasunugan sa barangay Antipolo sa bayan ng Minilabak, Camarines Sur nitong May 14. Dahil sa trahedya, napilitan silang magtayo ng pansamantalang tutuluyan sa sakahan. Sa video na ito, makikita ang naglalagablab na apoy na mabilis na lumamon sa mga bahay na gawa sa light materials. Mapukaw po. Iyo po, di man po makakalang araw po kaysan maabot sa mo yung kanal daw na itong wibis po. Indigdi po sa trapal. Nagsususuan po kami kat malipot, malamok. Hindi po yan daw ko. Si pakasol po kong arong may, di mo po akalaon na makakadamay. Siyempre, ara-arani lang, mga kuya lang po, ara-arani sila sa mga arong-arong, maduros. Kaya nakadaramay na po. Marunga po may mga nakaibang aki. Gabos po si gamit may pa na ubos po talaga. Hirap ang mga pamilyang nasunugan na bumangon lalo't halos wala silang naisalbang gamit. Kaya malaking tulong umano para sa kanila ang handog na construction materials tulad ng yero, plywood at iba pa mula sa provincial government ng Camarines Sur, katuwang ang LGU Minilabak. Nakatanggap rin ng bawat pamilya ng financial assistance sa local government ng Minilabak at mga solar lamp at damit. As soon as naaraman ta na igwang nasuluan na kabarangay mi, taon na po kita kang financial assistance hali sa satuyang LGU, local government unit. Bawat pamilya po nakaresibe ng 4,000 cash. Tapos nagtao kita ng ready to use ta dyan na mga gamit. Arog kang mga solar lamp, used clothes, mga trapal, asin iba pa. And ngunyan, thankful kita kang nagluwas si Bareta, nahiling kang probinsya, nahiling kang capital, nahiling ni Gov si Bareta na igokit ang mga pamilyang nasuluan. And nagpadaraman sinda ning tabang. Lubos naman ang pasasalamat ng mga apektadong pamilya sa lokal na pamahalaan ng Minilabak at sa pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur dahil sa agarang pagtugon at pagbibigay ng tulong sa gitna ng kanilang pinagdadaanan. Nagpasalamat na po kan sa mga nagtao po kan mga singkumin, tapos yan po mga mga picture ang mga didikit-dikit pa ang gamit, tapos po pagkakan. Salamat po sa inyo po. Nick de la Cruz, CSN.